Yo mga tabaghak, nakita nyo ba yun? Pupuntahan natin yan. At doon tayo magbablog sa Umbrella Rock. Ano, tara, let's go! Nakita nyo yun? Yun ang Umbrella Rock. Tara, let's go! Nakakaya, binusitan pa na. Oh, Guys, mamasyal tayo sa Umbrella Rock. What's up mga tabaghak? Welcome to my Umbrella Rock. Tara, samahan niyo po masyal. Let's go! Lakad. Relax.
guys, ang gaganda ng mga bato dito mga tabaghak. Hoy, saan kayo? What's up mga tabaghak? So ayun, tapos na tayong mamasyal doon sa Umbrella Rock. Yun, dito. Yan yung Umbrella Rock. Tapos pasyal na naman tayo doon sa may ito, sa may dulo na yan. Dito yan sa kabila. Ay, saan na yun? Yun, dito sa kabila. So tara, puntahan natin. Unahin mo yung ride mo.
dito na natin tatapusin ang ating vlog. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share at pindutin ang notification bells para update kayo sa videos na i-upload ko. Okay? Bye-bye!